Nakiisa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagdiriwang ng Lunar Year o Chinese New Year ngayong Martes, February 17. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ng Pangulo ang simbolismo ng Year of the Fire Horse bilang paalala ng pagkilos, tapang at sigla. Ngunit iginiit niyang hindi sapat ang mga simbolo upang umusad ang bansa. Aniya, nakasalalay ang progreso sa masipag na paggawa, maingat na paggastos ng pamilya, at sa tuloy-tuloy na mahusay na serbisyo mula sa pamahalaan at industriya. Samantala, sa isa namang video message, nagpahayag ng pakikiisa si Vice President Sara Duterte. Binigyang diin ng BC ang kahalagahan ng bayanihan tungo sa kaunlaran ng bansa. Hinimok din niya ang mga Pilipino na itaguyod ang isang mas maunlad at mas masaganang Pilipinas para sa lahat. Malawakang ipinagdiriwang ang Lunar New Year sa Pilipinas, lalo na sa Filipino-Chinese communities, sa pamamagitan ng pagtitipon ng pamilya at iba't ibang traditional activities bilang panalangin para sa kaunlaran sa darating na taon. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nanawagan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP sa mga mananampalataya na gawing makabuluhan at makatao ang pag-aayuno ngayong panahon ng Kwaresma. Kabilang raw sa hakbang na ito ang pansamantalang paglayo sa social media at iba pang gawain online. Sa isang pastoral letter na inilabas itong Lunes, sinabi ni CBCP President Archbishop Gilbert Garcera na ang tradisyonal na pag-aayuno ay hindi lamang sa pag-iwas ng pagkain bilang pagsisisi, kundi pagtalikod din sa anumang naglalayo ng puso ng tao sa Diyos. Anya, sa kasalukuyang panahon, kailangang tugunan raw ng pag-aayuno ang mga bagong realidad na humuhubog sa buhay ng tao. Isa umano sa may pinakamalaking impluwensya ngayon ay ang digital media. Bunsod nito, hinikayat niya ang mga mananampalataya na subukan ng digital media fasting bilang makabagong paraan ng pagbabalik loob at panibagong simula. Iminungkahi ng CBCP na iwasan ang paggamit ng cellphone bago matulog at pagkagising, limitahan ang oras sa social media at streaming platforms, at magtakda ng mga pagkain at pagtitipon na walang gadgets upang mas mapalalim ang ugnayan sa pamilya at komunidad. Dagdag pa rito ang pagsasagawa ng mga Katoliko ng paminsan-minsang 24 hours o weekend digital fast, magtanggal ng mga app na nakakaabala at palitan ng oras sa harap ng screen ng panalangin, pagbabasa ng Biblia, gawaing kawang-gawa o simpleng pakikipagkwentuhan sa kapwa. Ayon kay Garcera, ang ganitong uri ng pag-aayuno ay makatutulong upang mailayo ang sarili sa mga sariling gawi at maituon ng oras at atensyon sa paglilingkod sa iba. Hindi umano ito simpleng pag-aalis ng nakagawian, kundi matinding pagbabago. Magsisimula ang Kwaresma sa February 18, Miyerkules ng Abo o Ash Wednesday. Hudyat ng 40 araw ng pagdarasal, pag-aayuno at pagkakawanggawa para sa mga Katolikong Romano. Isang panahon ng pagninilay at mas malalim na pagkikipag-ugnayan, hindi lamang sa Diyos, kundi pati sa komunidad. Ako, si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Muling iginiit ng Department of the Interior and Local Government o DLG ang matibay nitong paninindigan laban sa malakihang iligal na paggawa ng sigarilyo matapos ang pinagsanib ng operasyon ng mga otoridad noong February 11, 2026 sa City of San Fernando, Pampanga. Ayon kay DLG Secretary John Vic Remulla, ipinapakita ng naturang operasyon ng pagsasakatuparan ng pamahalaan sa mandato nitong ipatupad ang batas at protektahan ang mga mamamayan, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pangalagaan ng mga consumer, pampublikong kalusugan at mga lehitimong negosyo laban sa organisadong iligal na aktibidad. Ang operasyon ay resulta ng masusing surveillance, intelligence gathering at koordinasyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa nadiskubring iligal na paggawaan ng sigarilyo. Nakumpiska sa lugar ang mga makina, sangkap ng sigarilyo at mga produktong tabako na ginagamit umano sa iligal na paggawa at repacking ng mga hindi rehistradong sigarilyo. Sa paunang investigasyon, lumitaw na hindi umano pasado sa itinakdang pamantayan sa kaligtasan ng consumer at graphic health warnings requirement ang mga produktong nasamsam. Napag-alaman din na ang rehistradong negosyo sa naturang lugar ay walang kaugnayan sa paggawa ng sigarilyo. May napansin din umanong hindi maayos sa pagtatapon ng basura na maaaring magdulot ng panganib sa mga manggagawa at kalapit na komunidad. Pinuri naman ng kalihim ang Philippine National Police at iba pang katawang ng government agencies
para sa maayos at disiplinadong pagsasagawa ng operasyon. Isinagawa rin ito gamit ang body-worn cameras upang matiyak ang transparency at accountability ng law enforcement personnel. Ayon sa DILG, maaaring may paglabag sa mga batas ukol sa buwis, proteksyon ng consumer at economic sabotage ang mga natuklasang gawain. Patuloy ang investigasyon at pagbuo ng mga kaso laban sa mga responsable, katuwang ang mga kinaukulang tanggapan ng gobyerno. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Muling binabalikan ni Senator Bam Aquino ang mga aral ng kasaysayan sa nalalapit na ika-40 anibersaryo ng People Power Revolution. Binigyang diin niya ang pagkikibaka para sa tunay na pagbabago ay isang unfinished revolution, kung saan ang papel ng kabataan at media ang nagsilbing mitya ng kalayaan at hamon para sa bagong henerasyon. Nakikita ni Senator Aquino ang EDSA People Power hindi lamang bilang isang pagdiriwang, kundi isang pangarap na nagsimula noong 1986 na hindi pa lubos na naisa sa katuparan, lalo na umano ang laban sa korupsyon. Iminumungkahi niya na ang susunod na henerasyon ang nagtataglay ng lakas at perspektibang kailangan upang harapin ang makabagong anyo ng mga lumang problema. A lot of the things na pinaglaban, hindi pa natin nakamit. So rather than thinking of it as a failed revolution, I'll think about it as an unfinished revolution. Hindi pa siya tapos at kailangan pa siyang tapusin, di ba? And maybe it's the kids who grew up during that time, like many of us, tayo siguro yung tatapos. Baka yung mga magulang natin, hanggang dito lang talaga kaya nila eh. Di ba? They just were able to start it out. Pero yung magtatapos nito, maybe it's really that next generation. Isinalaysay din ni Senator Aquino ang mahalagang papel ng media, partikular na ang Radyo Bandido na naging tinig ng madla ng bombahin at patahimikin ng Radio Veritas. Sa likod ng underground media station na ito, mga teenager ang nagpatakbo ng operasyon. Sa panahon ng historical revisionism at digital misinformation, ang papel ng media at pagkukwento ay nagiging mahalagang bagay para ituloy ang laban sa kinabukasan ng bansa. Binigyang din ni Senator Aquino na ang sentro ng People Power ay hindi lamang tungkol sa politika, kundi tungkol sa pagkakaisa na dapat ipaalala ng media sa publiko. They were controlling media. Siyempre, wala ka ng source of information. Yung 24 to 48 hours na yon that Radyo Bandido was up was so crucial. Now, yung interesting thing dyan was yung nagpatakbo ng radio station was Father Reuter's theater group. Including people like Gabe Mercado and his brother Paulo Mercado. Oh, Gabe, yeah. Yeah. So they were, I think, 11 and 12. So mga teenagers, yung nagpapatakbo ng radio station. With June Keithley as the anchor. Paalala rin ni Senator Aquino sa mga Pilipino na ang tagumpay ng EDSA ay hindi dahil sa mga politiko, kundi dahil sa pagkakaisa ng mga karaniwang mamamayan. Dagdag pa niya na ang katangian ng isang mapayapang revolusyon ay nangangahulugan na ang laban sa korupsyon at ang paghahangad sa tunay na reforma ay hindi lamang dapat inaalala, kundi tungkulin ng mga mamamayan sa kasalukuyan. Ito yung mga personalities, di ba? FVR was there. Gringo, Senator Gringo became my colleague. JP also became my colleague later on. They were all there, pero having witnessed it, pangalawa lang sila dun sa tao during those days of people power. Bilang bahagi ng paggunita, isang malaking kick-off event ang gaganapin ngayong ika-21 ng Pebrero sa Quezon Memorial Circle. Ang People Power 40 sa QC Kick-Off Concert na awit at aksyon kontra korupsyon ay magsisilbing paalala na ang laban ng mamamayan ay nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan. Kasabay ng ika-40 anibersaryo ng EDSA People Power 1, iba't ibang mga paggunita ang gaganapin din sa iba't ibang lokasyon sa Visayas at Mindanao. Aisel Fernando, CLTV 36 News.
Patuloy na naging sandigan ng maraming pamilyang Pilipino ang padala ng mga overseas Filipino workers o OFWs matapos umabot sa panibagong record ang kabuuang remittances noong 2025. Batay sa datos sa inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, umakyat sa $3.52 billion ang cash remittances noong December 2025, mas mataas ang 4.2% kumpara sa kaparehong buwan noong nakarang taon. Bunsod nito, naitala ang kabuuang $35.63 billion sa padala para sa buong 2025. Mas mataas ang 3.3% mula sa $34.49 billion noong 2024. Para sa maraming komunidad, lalo na sa mga probinsya kung saan karaniwang may kapamilyang nagtatrabaho sa ibang bansa, ang pagtaas na ito ay nangangahulugan ng dagdag na pambili ng pagkain, pambayad sa matrikula, at puhunan sa maliliit na negosyo. Sa tala ng BSP, mas malaki ang naipadalang pera ng mga land-based workers na umabot sa $2.83 billion noong Disyembre o 4.5% na mas mataas kaysa noong nakarang taon. Ang mga sea-based workers naman ay nakapagpadala ng $0.69 billion na may 3.3% na pagtaas. Sa kabuuan ng taon, umabot sa $28.49 billion ang naipadala ng mga land-based workers, habang nasa $6.94 billion naman ang mula sa sea-based workers. Kapag isinama ang mga in-kind transfers at padala sa pamamagitan ng informal channels, umabot sa $3.60 billion ang personal remittances noong Disyembre. Sa buong taon ng 2025, umalo ito sa $39.62 billion na 3.3% ang mas mataas kumpara noong 2024. Naitalang pinakamalaki ang bahagi ng remittances mula sa Estados Unidos, Singapore, Saudi Arabia, Japan, United Kingdom at United Arab Emirates. Ayon sa BSP, katumbas ang humigit kumulang 7.3% ng gross domestic product o GDP ng bansa ang remittances noong 2025, patunay kung gaano kalaki ang papel ng mga OFW sa ekonomiya. Ipinaliwanag ni Michael Ricafort, Chief Economist ng Rizal Commercial Banking Corporation, na nakaapekto sa pagtaas ang mga seasonal factors at galaw ng palitan ng dolyar at piso. Anya, may ilang OFW at kanilang pamilyang naghintay na magpapalit ng dollar sa panahong mataas ang exchange rate, lalo na nang lumagpas sa 59 pesos per dollar ang palitan noong October 27, 2025. Nagkaroon umano ng pent-up demand hanggang Disyembre. May ilan din raw na nagmadaling magpadala at magpa-convert sa piso bago ipatupad ang 1% tax sa OFW remittances mula sa Estados Unidos ngayong 2026. Sa likod ng mga numerong ito ay ang mga sakripisyo ng milyong-milyong Pilipinong malayo sa pamilya. Sa bawat dolyar na ipinapadala, may katumbas itong pangarap, bahay na ipinapatayo, batang napag-aaral at pang-araw-araw na gastusin umaalalay sa kabuhayan ng mga komunidad sa buong bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagbigay linaw ang Supreme Court o SC na hindi sapat ang pagkakaroon ng magkahawig na palayaw upang ideklarang nuisance candidate ang isang tumatakbo sa halalan. Sa desisyong inilabas itong Lunes, sinabi ng SC en banc na nagkaroon ng grave abuse of discretion ang Commission on Elections o COMELEC nang ideklara nitong nuisance candidate si Charles D.B. Savellano at kansilahin ng kanyang Certificate of Candidacy. Si Savellano ay tumakbo bilang kinatawan ng unang distrito ng Ilocos Sur noong nakarang halalan. Kinuwestiyon ng kanyang kandidatura ni Ronald Singson na nagsabing maaaring malito ang mga botante dahil kahawig umano ng palayaw ni Savellano na DB ang DV, palayaw ng dati nitong katunggali sa eleksyon na si Deogracias Victor Savellano. Gayunman, iginiit ng mataas sa hukuman na bagamat maaaring magpahiwatig ng masamang intensyon ang sinadyang paggamit ng palayaw para makapanlinlang, hindi ito otomatikong patunay ng panlilinlang kundi pagkakahawig lamang ang pagbabatayan. Dagdag pa ng SC, hindi rin sapat ang aligasyon na walang tunay na intensyon ng isang kandidato na tumakbo, gaya ng hindi agad pangangampanya kung walang malinaw at matibay na ebidensya. Sa kaso ni Savellano,
Binigyang diin ng korte na wala siyang nilabag na tuntunin na sumunod siya sa regulasyon ng COMELEC hinggil sa tinakdang panahon ng kampanya. Samantala, patuloy ang pagdagsa ng mga mamamayan sa voter registration para sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. Batay sa pinakahuling tala ng COMELEC, umabot na sa higit 2.1 milyon ang kabuang aplikasyon sa pagpaparehistro hanggang nitong ika-15 ng Pebrero. Mas marami ang kababaihang aplikante na nasa higit 1.1 milyon kumpara sa nasa 1 milyon na kalalakihan. Sa kabuang bilang, nasa 1.5 milyon ang mga naitalang applications, kabilang ang 556,283 na bagong rehistradong botante na 18 taong gulang pataas. Kapansin-pansin din ang aktibong partisipasyon ng kabataan. 580,928 ang natanggap na aplikasyon ang mula sa edad 15 hanggang 17 para sa sangguniang kabataan. Ipinagpatuloy ang voter registration noong Oktubre 20, 2025 at magtatagal hanggang May 18, 2026. Isasagawang halalan sa barangay at SK sa November 2, 2026. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa gitna ng patuloy na hamon ng iligal na droga sa ilang bahagi ng lalawigan, isang mahalagang pagkilalang ginawad sa bayan ng Santa Rita, Pampanga mula sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3. Personal na iniabot ni PDEA Region 3 Director Jigger Montaliana ang parangal na Balangay Seal of Excellence sa pamahalang bayan bilang pagkilala sa mahusay nitong pagpapatupad ng Barangay Drug Clearing Program o BDCP. Tinanggap ang parangal ni Mayor Renan Calo kasama ang hepe ng pulisya sa ginanap na regular na flag raising ceremony sa munisipyo nitong February 16. Naroon din sa seremonya sina PDEA Pampanga Provincial Officer Mark Anthony Viray at Regional Team Leader Christian De Honor upang saksihan ang gawad parangal. Sa mga nakalipas sa taon, nananatiling isa sa mga pangunahing suliranin sa ilang bayan sa Pampanga ang iligal na droga mula sa paggamit hanggang sa maliliit na bentahan sa mga komunidad. Bagamat hindi kabilang sa mga high-risk areas ng Santa Rita, naroon pa rin ang pangangailangang bantayan at palakasin ang mga barangay laban sa pagpasok ng iligal na droga. Sa ilalim ng Barangay Drug Clearing Program, sinusuri at binibigyan ng status ang bawat barangay batay sa kanilang kakayahang pigilan ang illegal drug activities. Kabilang ang rehabilitasyon, information drive at aktibong partisipasyon ng komunidad. Ang Balangay Seal of Excellence ang pinakamataas sa parangal na iginagawa sa mga lokal na pamahalaan at implementers ng BDCP alinsunod sa regulasyon ng Dangerous Drugs Board. Ibig sabihin nito, nakapasa ang Santa Rita sa mahigpit na pamantayan sa pagpapanatili ng drug-cleared status sa mga barangay nito at sa pagpapatupad ng prevention programs at rehabilitasyon. Nagpasalamat naman si Mayor Calo sa PDEA at iginiit ng parangal ay hindi lamang tagumpay ng pamahalang bayan kundi ng buong komunidad mula sa mga barangay official, kapulisan hanggang sa mga pamilyang nakikiisa sa kampanya kontra droga. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa temang Give the Gift of Life this Valentine's, Donate Blood, Spread Love, nagsama-sama ang volunteers sa ginanap na blood donation drive at medical mission sa Best Western Plus Metro Clark noong Sabado, February 14. Sa pangunguna ng Skin Science and Beyond Aesthetic and Wellness Center, katuwang ang Green City Medical Center, Sacred Heart Medical Center at Dugong Alay Dugtong Buhay, naging matagumpay ang inisyatiba sa tulong ng mga donor mula sa iba't ibang panig ng probinsya. Ayon kay Dr. Cheryl Palad ng Skin Science and Beyond Aesthetic and Wellness Center, mahalaga ang pagpapalawak ng kaalaman ng publiko tungkol sa kahalagahan ng blood donation. Mas maganda po sana na mas palawigin pa natin yung impormasyon tungkol sa pagtulong sa pangangailangan ng ating mga kapwa sa kakulangan ng dugo. Lalo na po, hindi lamang sa may mga sakit, kundi po sa mga taong nadidisgrasya. Kailangan din po yan. So, please do help us.
Binigyang diin naman ni Jillian Adelbosita, ang donor recruitment officer ng Green City Medical Center, na hindi kayang gawin o i-manufacture ang dugo kaya't umaasa lamang ang mga ospital sa kabutihang loob ng mga volunteer. So, very important po yung mga ganitong activities kasi po, ang blood naman po natin is not man-made or like we cannot manufacture it. So, we solely rely po sa generosity ng mga volunteer blood donors natin. So, sobrang thankful po kami, lalo na po kapag may mga volunteer donors kami na nakukuha and mga dumadating po sa amin. Samantala, nilinaw ni Ivan Piolo Gonzalez ng Sacred Heart Medical Center ang kahalagahan ng volunteerism at ang mga dapat tandaan bago mag-donate. It's really, and it's very important talaga na magkaroon ng volunteerism. Kasi ang tawag dito, mas marami yung natutulungan ng mga tao na wala talaga, or should I say, parang less privileged pa or kapus-palad talaga. Mas marami yung nagbe-benefit na tao through volunteerism. Makakapag-donate ang isang donor if meron siya, if he or she is well-rested, of course, and wala siyang mga any sakit or underlying diseases. At syempre, hindi magiging matagumpay ang blood donation drive na ito kung walang mga voluntaryong handang mag-alay. Isa sa kanila si Mark Brian Nicasio, isang guro mula Magalang, Pampanga na umabot na sa ika-28 beses ng pagdodonate sa edad na 34. Patunay na ang malasakit ay maaari maging panghabang buhay na advokasya. Meron po akong advocacy sa pagdodonate po ng dugo. Sa katunayan, pang 28 times ko na po itong araw na to. I am 34 years old po pala. Then this is my 28 times. Sa simple way po namin na nakakatulong po kami dahil binigay po ng Diyos yung dugo na sa katawan natin. So, pwede rin po nating ibigay ito ng libre din sa ibang tao. Kahit maulan nga po, walang ulan na makakapagpigil para maibigay lang yung dugo. Pero hindi lamang donasyon ang sentro ng aktibidad, kundi pati ang pangkalhatang kalusugan. Nakiisa rin ang mga sponsor mula sa Fitness Empire at Ems Essence Salon and Spa upang hikayatin ang mas malusog na pamumuhay. And one of the thing na ginugol namin sa Fitness Empire is to motivate people who are currently coming here, nagdodonate ng dugo, but also telling them that, hey, hindi lang pagdodonate yung dugo yung one of the benefit ng lifestyle nyo na para maging healthy. So, syempre si health and fitness goes hand in hand. Hindi pwedeng isa lang para mas madalis ma-achieve yung goal natin. So napaka-importante nitong gantong event para ma-enlighten ang mga tao na bukod sa focusing on their health, they should also do at least minimal physical activity or mag-exercise regularly para magtuloy-tuloy yung pag-progress or pagganda ng health nila and wellness. Well, I think it's an important part of building community, and you can do a lot of things to build community, but doing something that's directly benefits the community at large, especially those who, are in need and, times of emergency or less fortunate. This is, one of the premier examples of what you're doing can actually directly affect somebody's life at the worst time. So, I can't think of anything more important you could do from a just strictly, voluntary donation standpoint that has more of a direct effect than donating blood. So, I think it's very, very effective at actually making a difference in community. Yes, and for me it's very, very important, especially nowadays, there's no free anymore. But this is a really big thing to everyone and like helping people, especially nowadays. Just like I said, there's no free anymore. So when it comes to this and people are actually willing to help, sobrang nakakataba ng puso. Sa pagpasok naman ng gabi, isang makabuluhang concert for a cause ang ginanap kung saan nagsama-sama ang mga leader ng negosyo, performers at komunidad upang suportahan ng bloodletting advocacy. Naging gabi ito ng musika, pagkakaisa at malasakit na may layuning
makapagligtas ng buhay. Sa pamamagitan ng inisyatibang ito, muling pinatunayan na ang bawat batak ng dugo ay hindi lamang dagdag na supply ng ospital. Ito ay pag-asang dumadaloy patungo sa mga pasyente nangangailangan. Kasama si Reynela Tugay, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Personal na nagsumite ng kanyang counter affidavit si dating DPWH Secretary Manuel Bunoan sa Department of Justice bilang tugon sa plunder complaint ukol sa umano'y pagkakasangkot niya sa flood control anomaly. Ayon sa DOJ, magpapatuloy ang preliminary investigation sa kaso sa darating na Lunes, February 23. Kasama sa kaso ang ilan pang dating opisyal ng DPWH at si Senador Jingo Estrada bilang mga co-accused. Inihayag ni Bunoan ang kanyang plano na bumiyahe sa United States para samahan ang kanyang misis na nakatakdang operahan sa ikatlong linggo ng Pebrero. Ito ay kahit pa may inilabas na Immigration Lookout Bulletin Order laban sa kanya. Ipinaliwanag naman ng DOJ na ang ILBO ay nagmamonitor lamang at hindi pumipigil sa kanilang pag-travel. May umiiral din na precautionary hold departure order ng Manila RTC laban kay Bunoan at ilang correspondents dahil sa posibilidad na lisanin nila ang Pilipinas upang iwasan ang investigasyon at posibleng pag-aresto. Samantala, ilan sa mga correspondents ay kasalukuyang nasa Witness Protection Program, kabilang sina Henry Alcantara, Gerard Opolencia at Roberto Bernardo. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa isang lugar kung saan ang lupa ay tinuturing na puhunan at pundasyon ng pagunlad, binigyang diin ang mahalagang papel ng mga geodetic engineer sa pagpapanatili ng kaayusan, pagtitiwala at paglago ng ekonomiya sa Central Luzon. Ipinahayag ni Attorney Agnes VSC de Vanadera, President and CEO ng Clark Development Corporation o CDC, ng eksaktong sukat at malinaw na hangganan ng lupa ang nagsisilbing pundasyon ng patuloy na pag-usbong ng Clark bilang sentrong pang-ekonomiya ng rehiyon. Sinabi ito ng opisyal sa harap ng 245 delegado sa taunang Regional Convention ng Geodetic Engineers of the Philippines Incorporated, Regional Division 3, nitong February 13 sa Clark Freeport. Ani de Vanadera, hindi lamang technical na propesyon ng geodetic engineering dahil sa pamamagitan ng tamang pagsusukat ng lupa, naiiwasan ang alitan sa pagitan ng magkakapitbahay, pamilya at maging ng mga lokal na pamahalaan. Sa Clark Freeport Zone na may mahigit 4,000 ektaryang mixed-use space, ang bawat proyekto mula sa negosyo hanggang sa pabahay ay nakasalalay sa maayos at wastong land surveying. Para sa mga negosyante at mamumuhunan, ang katiyakan sa hangganan ng lupa ay mahalaga upang magpatuloy ang pamumuhunan at makalikha ng trabaho para sa mga residente ng rehiyon. Hinimok din ng opisyal ang mga practitioner na gamitin ng makabagong teknolohiya tulad ng artificial intelligence, digital tools at iba pa upang higit pang mapahusay ang kanilang serbisyo. Gayunpaman, iginit niyang ang integridad at tamang pagpapasa ng tao ay hindi mapapalitan ng anumang makina. Pinangunahan ng convention na may temang Advancing Geodetic Excellence through Innovation and Integrity nina GEP Regional President Engineer James Dexter Grageda at Pampanga Chapter President Engineer Joseph Raymond Bernas. Sa huli, ipinakita ng pagtitipon na ang mga geodetic engineer ay hindi lamang taga-sukat ng lupa. Sila rin ay tagapaglatag ng malinaw na hangganan para sa kapayapaan, kaunlaran at mas maayos sa kinabukasan ng mga komunidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Hi, good day. I'm Kyla Manahan, your sales executive here at Hyundai Baliwag, and we welcome you our unit Santa Fe Hybrid. As you can see in the front, we have our daytime running lights, LED, our fog lamps, LED, and our honeycomb parametric design, and our aerodynamic
designed for our sleek look and 360 camera all over the unit, and our sensors with front and rear collision avoidance assist. Here at our engine bay, you can see our 6-speed AD with the 5,600 maximum output and 1,000 to 4,100 maximum torque. As you can see, we have a hydraulic hood for easy access to our engine bay. For our wheels, we have a 20-inch alloy wheels with a suspension of multi-link and a ground clearance of 1,780. For our side mirror, each side mirror has a 360 camera equipped with blind spot assist, and for our main driver's door, we have a keyless entry. For our rear tailgate, we have an LED rear fog lamps, rear spoilers, and a front and back collision avoidance assist with a smart automatic tailgate. For more luggage space, you can easily put this down. For your camping needs, you can easily push this button. For our tailgate, we have a hydraulic tailgate and automatic tailgate. For our main interior, we have a full leather interior. And for our driver's seat, we have our main controls for all windows and 2 options for our front and passenger seats. For our seats, we have all leather seats and all automatic for driver and passenger, and it's 6 seating capacity. For our steering wheel, it's also made of leather with tilt and telescopic. And for our shifting gear, we have a shift-by-wire here on the side. For our steering wheel, you can see we have our volumes, lane keeping assist, modes, and you can also answer your phone via your steering wheel. Beside our driver's seat, we have 2 wireless charging pads. And here you can see our driving mode, which is we have 4 terrains for the snow, mud, and slippery terrains. And here you can see our AC and our armrests, which can be convertible to our compartments. For our sunroof, we have a panoramic sunroof that can be opened rear and back sunroof. We have a 12-inch infotainment where you can control your music and see our hybrid system. And you can connect your phone. For our Hyundai Santa Fe, price starts at $3,330,000, and for our promo in-house down payment is $400,000. For the inclusion, we have the Laos Group Cares, 24/7 roadside assistant with free towing up to $32,500. For inquiries, you can message us or call us at 0918-542-409 or visit our Facebook page at Hyundai Baliwag. Or you can visit us at our showroom at Hyundai Baliwag, Pagala, Baliwag, Bulacan. Here at Hyundai, innovate every day.